My old lovers fall into my covers where they sink one by one. Yeah, I watch them disappear. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, magagawan ko na ng lip swatch and review yung Vice Cosmetics Lip and Cheek Tint. So yan. So kung gusto nyong malaman yung thoughts ko and kung gusto nyong makita yung shade niya sa gantong skin tone, then keep on watching. Okay guys, so kwentuhan muna tayo. So, before or nung time na nirelease to, ang sabi nung Vice Cosmetics is exclusive siya sa Beauty MNL. So ako, pag tingin ko sa Beauty MNL, sold out na siya. And ang tagal-tagal kong naghintay, naka-waitlist ako, ang tagal-tagal kong naghintay na mag-restock yung Beauty MNL. Pero, hindi nangyari. Ang tagal. Like, basta ang tagal kong naghintay. And then, nalaman-lamanan ko na lang dun sa IG ng Vice Cosmetics na restock sila dun sa mismong website nila. So, ako naman, dali-dali akong umorder ng mga shades na gusto ko lang. And then, nung pagpunta ko sa mall, akala ko talaga online lang mabibili yung Vice Cosmetics na lip and cheek tint. And then, pagtingin ko sa mall, dun sa stall ng mismong Vice Cosmetics, andun sila guys. Nandun yung mga lip and cheek tint nila. And ako, sobrang nanghinayang ako na bakit dun pa ako umorder online. Kasi, dun sa mismong site ng Vice Cosmetics, sobrang tagal ng delivery nila. Like, 5 days or 1 week akong naghintay. And sana, kung dun ako sa stall, sa mall, di sana mas mabilis kong nabili, diba? Pero anyway, andito na sila. So, ayan sila, guys. So, hindi ko binili yung F na F and G na G kasi feeling ko hindi ko sila magagamit ng ayos. So, yan. Punta muna tayo sa packaging, guys. So, ito yung packaging niya. Yung kapag meron pa siya nung plastic. So, yan. Focus ba? So, yan. Nakalagay dito na cruelty-free sila. So, cruelty-free and pwede mo siyang magamit for 18 months upon opening. And then, kapag tinanggal nyo yung plastic, guys, matatanggal na rin yung mga details like yung ingredients, yung cruelty-free nga. Basta yung mga details niya matatanggal kasi dun siya lang nakalagay sa mismong plastic niya. So, yan. So, tinanggal ko na yung sa iba and tatanggalin ko na rin yung dito. So, pagdating doon sa packaging, yung usual na itsura ng Vice Cosmetics. So, purple yung cup. And then, eto naman, dito sa lip and cheek tint nila, meron silang pag-gradient effect. So, yan. So, ito yung shade and then, makikita mo dito kung gaano karami yung laman. And by the way, guys, this one is 3.5 ml lang. So, maliit lang siya. Try ko na mag-swatch din sa cheeks. Pero kasi, ang hirap. Kasi naglagay na ako ng foundation. So, ang ginamit ko is yung Maybelline Fit Me liquid foundation. And then, ayan. So, tatry ko kung kaya ko siyang i-erase or patungan ng foundation kada color. So, start muna tayo sa Seswang. Okay? Kasi pink. Okay, start tayo sa Seswang. Okay. So, ang ganda nung packaging niya, guys. Like, ito parang bubblegum pink yung color niya. So, fuchsia pink. Fuchsia pink. So, yeah. So, ganyan siya. So, alam nyo guys kung bakit nagaganto yung mga beauty vlogger. Kasi, yung camera sa face nakafocus. So, kapag ginanyan ko, hindi siya nagpo-focus. So, kailangan takpan yung face. Ayan. So, ganyan yung doe foot applicator niya. And, bango. Ang bango. Parang candy. So, yan. So, lagay na natin sa lips. Ganda. So, ayan guys. Super easy niya lang ilagay. And ang ganda ng applicator niya kasi saktong-sakto dun sa lips mo. As in, flat kasi siya. So, kung makikita nyo, flat. Oops. So, kung makikita nyo, flat yung doe foot. So, yan.
Pa-flat siya. So, ito yung seswang. Seswang ba? Tama, seswang. And then, lagay tayo sa cheeks. Ayan. Ito, pink na pink naman yung pagka-blush niya. So, ang ganda rin. And very easy to blend, guys. And ang bango niya. So, yan. Mukha ba tayong clown? Sobrang putok nung blush. Ito yung seso. So, very easy to blend siya, and sa lips, hindi siya drying, and feeling mo wala kang nilagay, and ang ganda niya. Ang ganda niya, oh. Hindi siya drying, guys. And ano, ang maganda dito, parang yung color niya, pantay. Like, wala yung nabubuo dito, ganyan. So, kahit meron ako nung parang nagbabalat yung lips ko. So, hindi naka-stay lang dun yung color. So, meron siya. Okay guys, so inalis ko na lang yung foundation ko dito sa cheeks para ma-swatch natin ng ayos. So, okay. So, next is yung Kyondi. So, ang color niya is red. And super useful, guys, ng applicator niya. Ang ganda. So, medyo nag-color siya sa lips ko. Ay, sa teeth ko pala. Pero ang ganda niya, guys. Ang bilis niya ma-blend. And, ayan, oh, kumakalat talaga siya kagad. So, try natin ang dalawang application. Ito guys, pang malakasang lip tint to kasi pulang-pula siya. So, kahit ito lang, and then wala na kayong eye makeup, carry na. So, pagdating naman sa actually guys, hindi nyo kailangan maglagay ng ganito karami kasi pigmented yung product. And, kita nyo. Pero in fairness, super dali niya i-blend. Meron kasi ako nagamit before na na lip and cheek tint din. And then, ang hirap niya i-blend. Like, parang makikita mo kung saan mo nilagay. Kanan. Ito, hindi. Kita nyo, alam nyo yung parang, nasa pag-apply nyo na lang guys yan eh. Kasi dito, pero, ayan. Pero ang ganda niya talaga, hindi mo makikita kung saan ka naglagay. Like, hindi nagbabakat and very blendable niya. So, yan. So, ito yung Kyondi. Okay guys, next naman is Sisteret. So, this is Sisteret. So, color niya is parang red-orange pa rin. So, swatch natin siya. So, ayan. So, this one, mas red siya dun sa Kyondi. So, ayan guys, nalalagyan yung teeth ko. Tingnan nyo. Bilis siyang matuyo sa lips, pero pag nilagay mo siya sa cheeks, mabilis, hindi siya ganun kabilis matuyo, and mabiblend mo pa talaga siya. So,
Mukha ng clown yung face. Parang hindi pantay. Ang super bet ko guys yung super bet ko yung yung applicator niya. Kasi ang ganda. So, ayan. Sorry guys kung hindi pantay. Pero pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung color niya kapag sa cheeks. And kapag sa lips. Kasi magkaiba yung color ng skin natin sa lips and sa cheeks. So, ayan. So, this one is yung sister. Okay, next shade is Beshi. So, Beshi natin. So, ayan. So, ito yung shade niya. And, medyo orangey siya. So, ito siya. So, orangey yung color niya. So, this one, perfect for peachy makeup look. Ang titingkad niya, no? Hala siya! Ayan guys, careful kayo sa pag-apply kasi very watery niya and kapag ganyan, masyado nyong ginanyan, pupunta sa teeth. So, tinan nyo yung sa akin. This one guys, ang ganda niya. Parang fresh lang yung datingan. Kita nyo guys, super pigmented. So, yan. So, careful kayo guys sa pagbalik and ayan. So, ayan guys, careful kayo sa pagbalik and pagtanggal ng cap kasi very watery nung consistency niya and nagtatalsikan siya. So, ayan, may chance na magtalsikan. Kita nyo guys, super blendable niya. And hindi nyo makikita kung saan kayo naglagay. So, walang bakat dyan ng mga dots niya. So, yan. So, yan yung color. So, orangey yung color niya. So, this one is yung Beshi. Okay guys, next na shade is Choz. So, this one is parang muted pink. So, parang old rose something yung color niya dito. So, swatch natin siya. So, yan. So, pinkish yung color niya. And yung doe foot niya guys, ang ganda kasi ayan kahit i-flat niya siyang ganyan. Nahampas tuloy. Parang so yan. So ayan siya guys. So parang purplish pink yung color niya. So medyo may pagka dark pink. Akala ko light pink siya pero hindi. Ayan siya. So, parang ayan, dark. And then, pink. Pero sa blush, maganda siya. Alam nyo guys, ang gaganda ng color niya kapag sa blush. Actually, sa lahat. Blush and lips. Sa lips. So, last shade is pa Virgin.
So, yan. So, this one is ito, mas plum na yung color niya. So, yan. So, try natin siya. Swatch. So, dito na lang. So, yun. Super dark purple. So, this one mas darker siya dun sa ano ba yung huli? Beshi. Ay, Chos. Darker siya dun sa Chos. So, this one mas malapit siya sa purple na color. Lahat ng shade niya actually guys is wearable. And parang feeling ko lahat naman bagay ito sa atin. Sorry kung sobrang putok ko maglagay ng flash. Okay guys, so yun yung mga lip swatch and cheek swatch natin. And ang masasabi ko lang is very okay nung Vice Cosmetics Lip and Cheek Tint kasi aside from being affordable na 145 pesos, super gaganda rin ng shades niya. And kahit nasabihin nyo guys na 3.5 ml lang siya, super pigmented niya and for sure konti lang yung magagamit nyo every time na gagamitin nyo siya kasi nga super pigmented niya. And yun, ayun pa, isa pa yung nagustuhan ko, super blendable niya. And kahit sa lips, ang bilis niyang blend. Ang bilis niyang i-blend. Ganyan-ganyan mo lang and okay na yung lips mo. And then, yung doe foot applicator. And then, yung doe foot applicator niya, super ganda rin. Like, ngayon lang ako nakakagamit ng gantong applicator. Yung flat na malapad. So, ganyan. So, ayan siya. So, maganda siya. And, ayan no. Ang ganda niya. Hindi siya yung usual doe foot applicator na parang, alam niyo yung parang pag ganun yung shape na may buta sa gitna. So, this one is flat and malapad siya. So, yeah. So, yun lang guys. So, overall, ang pinakagusto kong color dito is yung itong beshi and then yung seswang. Kasi yung seswang parang ano siya, yung parang ang ganda nung pagka-pink niya. Like favorite color ko yung pink and ayun, ang ganda nung pagka-pink niya. Parang fresh na fresh yung datingan. So, yan. And guys, so sana nagustuhan nyo tong lip swatch and review nung Vice Cosmetics Lip and Cheek Tint. And kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, don't forget to comment down below. Ayun pala guys, meron akong ongoing giveaway. So, kung hindi nyo pa napapanood yung giveaway video ko, so andito siya. And don't forget to join kasi first ever giveaway ko yun guys. So, yan. So, ayun lang guys. I hope you like this video and don't forget to hit the like and subscribe button. And wag nyo na rin kalimutan i-click yung notification bell para ma-notify kayo every time na may new uploads ako. So, yun lang guys. Yan, my next one. Bye! So, that's it for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo yung review. Ang ewan mo! Nakakasa.